Programang kapakangigan kadagitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idikalman laing. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Idi kalman laeng. La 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 la. Sa gudayon nga rot ti surat ti pakasalitaan ni pagayam tayo nga lari nga napauluan. Imun kadi? Idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tayo may pimasyar ni paring Nestor. Pari lari! Ay, paring Nestor, nakadagas ka man. Umay ka kumaawisan pare. Awisan? Oo. Inatay, inta maki-birthday. Pare, naimas pulutan da. Daga tayo kilawan nga patawan nga laki. Ay, apay, nangalanda. Ito nga rin igit ti bye-bye. Papananta, pakibirthdayan. Patawan nga laki pare. Pinugpugan nga sungayan. Kilawan nga kurita. O, kilawan nga sarmingan nga laki. Patawan nga laki. Ano? Ken, adda pinita ko. Baga ni pareng nga sido nga malet. Malet. Oh, baka ang ka pa nakaraman ng malet. Pare, adda iti exotic nga mabaling nga kanin ka dya, pulutan sa dya. Tapos nila kasi takit medyo gagaraan mat ni bakit mo na ito orin, pakpakawan mo rin dati, bulbulag ka ito yung mata na. Kanguruhan ti amin pare. Ato ti chik sa dya. Panganak palubusan ti asawa. Oh, apa under na ka ni Juby. Yamat ka hasta. Yung padastak ti iti ang ibaga. Iri agga po ti asawak pa nung naimi ti kusina. Padre Nestor, nakagayam. Wen mare Juby. Lumaplapsat lata ti kumari ka. Talagang hanak ka nga baybayan ni pare Lari. Talaga analapsat ka lata. Wen pare, masapul nga nalapsatak lata. Talaga mat nga nalapsatak. Abeda ka man? Awawis ka ron ni pare Lari. Tengka basit makibak. Makibirthday. Ijay, igit ni bye-bye. Dangarod da kumpare sa dyan nga nag-awis. Yung kunamat ni pare Lari nga, han nakakano a palubusan. Sino ko na nga saan ka palubusan? Lari. Ay, kayan mo sa wan. Palubusan na? Palubusan ka. Inka. Api ko man di palubusan. Sigurado ka. Wen, inka yun. Badin sa amin tirakim. Ano ka mati? Inka yun. Api ko man, ibagang tumay ni parang Nestor nga an-anderan ka. Iso nga palubusan ka. Urisan kang pakada. Basta ni pare Nestor, tikaduam. Kahit mo sa mare, uri hanggang pakada ni pare. Basta siya timang ayos kang guwan. Awan! So, inka yun. Manong nemi napangkam nga rod. Kaya dirog akong timadang kung natin inaunang anak ko. Pang. Abay nak, kuwart naman. Abay siya tibagawatam. Ni mamang mo Paimot ka? Ni mamang mo pang nawatam sa nga siya. Oy, hanggang balbalog aywanam ni ading mo. Doha pa lang manong nemi na kita anak mi. Kini Juby. Ni Lily. Kaya gastamatan ni June. Kaya nagalas ko na yan, ti pa nagkalubon mi kini paring Nestor manong. Nagkalubong kam ti motorsiklo na. Are, kung namitay nga saan nakapalubusan, pinalubusan na ka sigod. Yung kasla madi direct na Maana nga madi, kasi sa istal nga talaga ni Kumar Jopi Iti pag-birthday yan, manon name ya po kursunadak amin nga mapulutan. Diya kamot pidutek mano. Pero mi, kita talagang gusto nga
masida, mapulutan iti igid ti baybay. Pare, alwadam lang anok balatan ka. Hard drink pare, hard na ito mainom. Tarikat ka agbiladan no, hard. Tada jay pulutan, at tada jay arak ka magpatay. No, beer lang agad talaga nga ang bilatan ka. Nag-enjoyak manong nemi numampay sa ko nga pampansinan di kiti babae hanggang ikaskaso. Tada di kiti babae manong nemi nga ulumamas labas da agpapansinda, agpasikaso da. Ngayon ni Nestor manong talaga da ito. Hindi medyo mariknanin ti inom na pare. Agor ka, kawanan. Uminom ka latak pulutan ka na ha? Ay mga bain. Nadal basit sulbarek. Kasta o na yung tangkad yan eh. Dada? Abay. Dajay. Kurso natin dajay. Amo mo ka ni Irene dajay. Mabalinday ta. Mabalin niya. Mabalin na ta. No ta kursunada na. No kursunada na ka. Okay deta. So mangkita kat kursunada mo tenta. Agad ta. Ay. Hindi na garamaraman parang Nestor. Sige lang. Umayag lang makiinom. Umayag lang makipulutan. Yung salak ng umayag chicks. Kinunak tayo sustumot manong. Wine. Amat ka din nagbayag. At damat kilitiyo nakurang nga may isang oras. Na usahon mo tendi umasan. Palaban siya. Sino? Niising. Aslagat. Anat angot mo? Anat angot ko. Hambatan nga agat arak. Anong arot? Agat, ano pa nagan na kuan? Agat sundroks. Agat sundroks? Diyak pa kami nagmulumog pare. Ano nga nagmulumog? Kinang ko siya. Ay, bastos! Naglisikang kami nagmulumog ka. Agat sundroks manong. Loko na ito nga Nestor. Kahit ka po manong nimita na usawan, medyo na usawan ni Nestor nang siyat kami lang tinamintlo, kalbasan na itan. Ka, tadumawat at balunan ta. Ayos na kaya. Are, happy birthday kami, nakaibabeket, nakamotorsiklo kami. Arikat no, mapartek kami nga nakamotor. Kasi, pare, no ko na yun. Nga kaya ito mangyawid. Ito man naman, patawan nga laki. Duwang supo ito natakwa. Sagkasa kami. Ituloy mo basit, uminom sa Jebal Balay, men. Kaya, arikat no, mapartek kami unay. Nga gawid kat nakamotorsiklo kami. Kasta nga rin tinabasamak manong nemi adabit-bit ko nga nakasupot nga kilawon nga patawan nga laki. Ito, nagalas 9 nga tamot din man. Tugtuwak di wala. Jubi, adakon. Jubi. Awan, timang pastarik kang ka. No? Ni. Abay maten. Nagsubli ka din nagkapam. Tayo pagturo ka. Ano problema mo ya? Ano problema? Ilukat mo tiri daw. Tayo unig tang agsarita. Inlukat namat lang man. Sa nagbalang ngayon man tayo. Inirikap ko tiri daw. Andayin sangpat ko. Patawan nga, kilawan nga patawan na lagi. Tsak pa ka nanurala. Ako ka, ano problema? Ano basol ko? Amok ba't ket? Ngunun na dyan nga Nestor ti mga wisken ka. Amok no anyat mapasamak. Ket, namin ano kay mat? Kada di babae nga, pinaragsak mo. Asino ko ma? Amok ti Nestor. May hilig na dyan. No, asino kursunada na, kursunada na matad babae. Tutupan na. Insuro na ka, inikkan na ka. Naggandan kayo. Asino? Tanda ka man! Napaunay ka man dan. At naman lagayan pa nagduwa-duwam. Nga aping nasakti kimuyo kakingkuha na. Kahit pinaritan ako ma. Kasano ko paritan ka? Diyak na mabayan ng paritan ka? Ano sa unin Nestor ko man na paritan ka? Kahit mo nga sawan, saan ka ko mga sipapalubos kanyak? Basta dahil dyan nga Nestor, tikaduam, delikado. Kaya mo klakit din nga inaramid mo. Kita mo pagsinyalan. Kita ba ang utak man? Barban hamo pa yung binugwat. Paunay ka mo ten, Jubi.
Awan inaramid ko nga madinapanak lang nakiinom nakipulutan. Ako babae? Ako babae? Ako babae? Iba kam tipod no. Iba kam tipod no. Awan ti babae nga ginaraw ko. Ningar Nestor. Iso ah. Ngimsan na kita naman. Awisan na kita ay. Ngimsan ko kinayat. Kapag talagbali na ka na puntukin ka. Amutay nga rod. Apaunay kamutin. Kasta kamut lagayam. Di na ko pa pinalbalbusan ah. Kung naklang lumait kayo dapat sa pinisaplo sa saan. Kailan siya pa yung mabuti magbagbagaan. Mamang, anak ko nyo. Disturo ba yun titurog mi? Wala pa ba kayo nga rabrabi O makitam, kita lukagin kita anak mo. Katuwa na ta. Alagtanakan. Di ka pa alagtanakan. Makitam. Ana. Luit na sipatan nak. Danugan na kasta. Agtanakan ko nak. Awan ti mating inaramid ko. Hindi mo kayang kursunada nga siya. Nung nasto ti kinakuyog ko. Abi na, di na kang gawin. Abi na, pinalubusan lang. Kung nakarot kang kagatik, mabay na ko, akin yung nasod, ganti ka palubusan, ano ko na nakanyak, baka nandereng ka. Ngim awan, timading aramin ko, Joby. Nagbali na ka na pudnukin ka, period. Nagtalnamot lang nga ni Dagangay manong nemi. Tasal lang nga nagkita anak min tinabuak, pati karuba mi mano. Tagbimbinog ko kami matang napigpisat o nimi. Idada kami ni Tionek ti kwarto mi manong nemi. Bagsit ka. Bagsit ka. At angot ko. Gatson rocks. Gatson rocks. Inestor itay eso. Baga kastama ti angot mo. Bagsitak, di ukra karot na nagdigos. Labanak nagdigos nga nagtotbras manong naming kalbasan na nagsubliak. Iti sila inarakop ko iso. Di ka man. Pag-imun ka ha. Imun ka di. Ano nga ron? Pagbagalat kang gatipod no? Amok da dyan nga nestoro ko nakmanan. Uy, nuri siya kit amok. Ngayon pinalubusan nakbat ngamin. Among bakit? Siya kakit natanang agbutay nga kinapot Diyos. So nga siya kahit nga ramidan ti makaarabid nga pakabasulak unay iti Diyos kapakabasulak ka. Siksik ka laing mat kahit. Wala ko may palang sa pulag kang kakit ni. Baglo ka. Hindi mas dito yung hindi ka man. Turog ka. So ano ko mga makaturog ha? Kakit ni. Muti ito may isang mama. Datoy. Nagtakala ya. Nagtakala niya. Una, kada pinulutan mo siguro. Sudeta. Inangaran. Tapos ang kaagimon, sikat pang ipakatat. Tsak ipakat sa bali. Ha? Lari. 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 Bagman, tasyak ti pang ipakatam, masamong ipakat sa bali. Katat sa bali, sika lang. Siyang mga roti rumabaw. Di sika. Napimpintas kita. Amok ang paspasan. Amok nga igiling-giling. Tingarod asawak manunibin tinin mabaw katagpaiso. Oray lalamitlong imbaga nga mapanin, mapanak manin. Tamo na nga paspasan. Yung tunukwang ko na, paspas. O asidagan talaga, paspas. Barbaring ko na noon ton nga agimun. Yung medyo may nakmanin away sa ni Nestor Manong. Pare, sorry ha. Apay, sa anak mo may. Ore, napalubusan na kaniwagan mo. Anak nga umay na dinakpalubusan. Di kami, Joby. Dinakpalubusan niya. Ay, kumpare, Nestor, pasensya ka. Paisot ko na ni Larry, Jack palubusan. Tapos mo, pare. Baka may isungsung mo.
Uri no isungsong ko, hindi na kayat. Ay nasaysayat lang tagsakbay pa rin na store. Agpeso, ngagtatarid lang na ito'y asawak. Nagtuptupil. Kasanunod saan nang ito nga matakpalan. Kaya? So sorry na store ha. Sa munto ko man nululitan nga awisan pa iti asawak. Tati asawak kat napudno. Kat jak kayat nga agbalinton nga saan nga napudno. Iti ambok iti manong nemi kat awan iti mapasamak nga pagimunan namanin. No imon ka di. Wah, nagagayat agmat manong nemi agbangkag, agtaraken, kat pasaray nag-agubra ti construction. Dati trabaho. Igaga manong nemi. Ngumadan ti panag-birthday ti asawa. Ano ti paalam ito nag-birthday ka, sweetheart? Ha, Juby? Bahala ka. At nakakasagahan na nga mga kalding mabaling partyen. Hala nga dududwa. Puno ta duwa nga kalding partyen mo. May sala kalding Anapay? But, kumatang na ito ko na. Ulo ti baboy. Sa isot maluto. Anapay? Manok. Anapay? Pangalang tang roti gatang ta. Yung bahala ka Mabay siya kung magparuar. Kit si katagpaala. Mangpaala kanya. Adamot kortak dito akid di. Ang yung ka. Ilako ta di duwa kalding. Ta di may sa kalding. Isut partyan. Maparti. Di isapol mo nga rod. Nangina itat kalding. Sige. Tayo nagsapol. Nagsalsalud-sudak manon nemi kadagiti karuba ka barangayam mino sa sino iti mayat nga gumatang iti kalding. Aging ka manong nemi nasabat ko ni Excelli. Wow. Sexy lang talaga itong Excelli. Ay, papanamay Larry. Ang sapsabol ak nga ruti. Awan. Hala? Kasi nung nagsabol ka ti awan. Dangarot masapulam kat awan ko naman. Nagsapsabol ak ti mabaling gumatang ti kalding. Tuwa kalding. Abagbagi sunay. Abay. Nadakamat ni lakay ko na minsan din sa kalman. Agpas ka ni suna amin. Agberde na ito ko, isang anak mi. Kahit ito na no. Ito na minsan bigat. Ay, agkaberde yan, dagayam ka ni bagag ko. Isang aglako akti kalding, agatang ti nayon ti pahala na. Kasta. Mano, sagli 5,000. Hamot-tawaran na yan. Lagsi. Nalakapag kita dyan. Darakal. Wala no. Sikat agtarakan ka talaga darakal. Sala ka dagay sa tarakan ko. Dakal. Loko ka. Palagi pumanin. Siya ka tinakaraman hindi nga may isa. Kasi bayada ko. No, dawit ko akwarta. Tayong ka guyudan sa kalding monta ha. Ipamulabasit sa jabalay. Ya, oreta guru-oroy sa dyan ni Sido. Sige. Dito 10,000. Gama na. Ngi. Sa kasi pa nangiit mo niya. Kasi nangarot tinaramid ko manong name niya pang kung ginuyod na kinidua kalding sa ako ipan kini Sido. Pare! Itat ko man dito ginatang ni kumare. Ni Excelli. Ay! Sikat gimatangan na pare. Oh, siyak. Agsabsabol ka kano ti maparte nga kaldi. Nagberde kami ti anak minto no mamisa nabigan. Agkaberdahan ta kini bakat ko. Awisan kay kumangin at pasken kay mat. Kaberdahan tayo. Ne. Nabayadan pare. Opo. Mano na to? Saglima. Bayadan na. Datakla na talaga pa nagtaragan mo kaldi. Paragsakan lagi di anong name iti asawa na siyempre handan natin nawaran 10,000 mano pakialan na ito gubatang di pansit kadrekado kanda dumapay iti sumang payatak manong name
Nagbayad ka na ya. Gagangay, akit na-deliver ko pa yan, ti kalding. Ana? Ang daging mata nga sigon? Na-deliver ko pa yan. Dato 20 ko ni. Bayad na. Oh, yaw ko rin ka. 10,000. Inala naman. Kaya sino mati ng gatang? Ni Excelly. Nagkita kayo? Dakam nga rin nagsalita. Nagsabat kami. Mano na yung nakiktutak, hindi purwak na kanyak ti kwarta. Nay, abay! Isublim na ta. Ingkaalan di kalding. Isublim ta ang bayad na. Tabay! Nagkita kayo? Nagsalita kayo? Hindi na kamay bayad? Nandiyan nga ex mo? Di amom dyan ka mo? Nandiyan ka mo nga nagbalik nga ex mo ni Excelly? Isang Excelly? Kinaramanan pa isisunan? Ha? Hangga gulbot. Gabot istorya mo mismo kanyak. Inistorya mo amin di kiti ex mo no kasat inaramit mo katakwada. Kit naraman ison. Kit nagkita kayo, nagsarita kayo. Siguro naginigam kayo. Siguro kit kursunadang bailan. Siguro kit nadabailan panagayat mo kay Kuana. Ha? Talna ka man! Paunay ka man tan. Purwak mo pa iti grasya, purwak po iti kawarta. Anya ko man nung nagsalita kami. Anya ko man isot nangilakwak iti kalding. Anya ko man isot gimatang. Kita ex ko nga rod. Anya damo kapakad na tabay lang. Magtalnangan! Yan, nagkunyuanin, tapa pa, mama, apay manin. Api kasto lang, hindi ba nag-imon do? Taimon ka ni? Kanan ako mga rod. Agimon ka kinexali. Agimon ka, may tiba nagkuyog bikin ni Nestor. Kaya pa unay ka maten. Ano ba pas masama ka nga? Ha? Kahit mo tiriri? Kahit mo nga mapilitan ka mang dangran ka? Ba nagkatsak kumakayat? Patasin! Unay ka na ya? Pinitot ko manong name iti 10,000 pesos. Indublek ng dead kang kuwana. Isublim kang kuwana! Ngaanan di kiti kaldeng! Paunay ka nga taon? Kinunak manong name kat pimanaw ako. Ngayon sana ka nagsubli, itayan na pare si doong anong name. No di kat napanag sa diabalay, itayan ni Nana. Kanti kapsat kong inaudi. Ada ka nak. Patpatam. Kat kwarta abad na ta. Kwarta nga naglakwak it kaldig nanang. Nakita pingarot ka sa tlangam. Kat apa pinilit na nga tinawara na kaldig mo. Kasta. Iso nga nasakit tinakim mo. Di ka sakit ti kanakim ko. Kat pa isublik din dito ni Joby. Kat pa isublik mo dito kalding kat na-deliver ko. Kada pa isubli na. Hapay, nakurang ti bayad na. Binarat na, hasta. Handang binarat na nang. Duha kalding 10,000 Lagat mayata na. Kana na ko, apigarot ng isublim. Gabot natin ang ilak ko. Kat dadji ex ko. Ni Excelly. Apay muyo. Kahit amok ba't amin di kita nagbalingan nobyam kahit. Haan? Isumat dadto na nobyam nga dadto nga ex mo. Di kita dumagat dadayo. Kahit amumat ni Joby nga nagbaling ex mo ni Excelly. Amo na ta, hindi nga rin sakbay nga nagkasar kami. Pinagpudnunak, pinagkumpisar na. Nga ibagag amin no sino di kita nagbaling nga nubiak, sakbay nga nanubiak isuna. Kahit dimagamat amin. Una, may isa ni Excelly. Sinot asidig nga ex mo ko na nag-ibagag Excelly. Naramana mo na. Tawang mo na katag, pepesumot, ilubot ko nga ron. Kasi namuha na matin ng isot naglakwak, nangilakwak. Imbarsak na matin na 10,000 na sopak. Nagloko mo deta nga asawa mo. So napasubli. Tsak mo na muna nang luapay nga. Agim imon. Imon ka di. Kit anong kayo ba't kayo nasunet? Kagura na pa yun. Agkuyog kam kin Nestor. Tamangan ka nun maisungsunga. Lakit nakurang ati panagayat kayong kati asawam. Tawan panagtalik na. Nanang,
Dito yak pala balay. Siya pala kahit agawid. Ano? Laki na siya kalata. Tama ka mo anak. Dito yak balay nga imian manong nemi. Wah, dadamot palang kwartok dito. Kabigatan na manong nemi. Dito'y balay nilalanang nga namigatak. Dito'y tinagrubuatak manong nemi nga napan iti bangkag. Iti pangaldawan manong nemi dito'y balay dananang tinagawida. Ima itay ti asawam. Kaano? Arig na pampanaw mo. Imbaga awang kan. Di mo ka nagawid ka. Napanamaya? Napanag di bangkag. Hindi ka pa nagsuksukot nga nagdigos. Hindi mo nang itugot pagsukat ha. Dada pagsukat ha, nagdigos. Yung pabaaw ka pala muna. Inanugot ni Joby na talagang adda pa nag-imon na. No imon ka di. Sana madla ko na. Apay dati ka na kastoy. Kadagitoy lang. Kadagitoy lang kastoy son. Isang mas dawak. Tilang maamom kag nanang amang ano saan ko jak makatepel ket baka no matungpak ko no anyaman ti mading aramidak kang kuana. Ket no once na pong tungpak no ng dangrak baka na problema ka nga dumak. Wala ka talaga. So nga dadatrik-klik so nga dakti to sa anak agawid. Alala no mapaawang kan kag Dios karon tagsukat ka. Badong pala nata adrabi. Sige na. Hindi makadigo sa akon manong nemi mangmangan kamin kininanang agraman ti burudek nga kapsat ko. Hindi at daga po. Anang, mayakban. Di mo matemkan. Ni Joby. Lumanong ka anak. Sumrek ka. Adamat gayman dito ni Larry. Kaya na tayo napanggayam di bangka kita pikat sa tayo kuhan. Dito ay matlang na nagawidan na. Nangalan ng artibado na. Kaya dapat nga di mo saludsudin kang kuhan. Nabi sa tapas ka saludsudan. Nangalan tamadom. Ha Larry? Na aking bado na ito idiyan nanang. Bado rin na tatang mo. Ay, ala. Baka arayahan ng tatang. Pangalak ko mga ortiya, badong itid ko kayong kapag sukatam. Gusto nga bado ni tatag mo. Nay, umay ka na, Joby. Makan na. Mga tayon. Diyan ito balayan ng mga anak, nanang. Umay ko lusok ko rin, ti asawa. Ket, pintasim ti mga sukong kanya ka. Tanuhang na pitas pa ng sukong kanya, baka ano, diyak kaya ti pasukon. Nalalay tuloy pa ng artimangan, tagsalita ka dumandundama. Hindi malpasan manong nemi makapangan kami kapanag iti salas simurot. Ikiktutak manong, hindi arakupan nak. Arakupan nak. Sorry. Gawit kan sa diya balay. Nangarti kayat mo, malmalim ka dito at patpat nagkamanin? Ito makapalpakan, tantun. Pwede sumango akin kwa naman. Sorry. Sorry ka? Ngam di ka matagkari? Ano ko matikari? Kadi ikarim Ngay katamdad lang nga, imon mo. Imon ka di. Ano ko mga rod? At palagayam, may katlo nga anak ta. Ana? Agimon. Aginaw ka? Ito nagpalagitak ka din. Di ba? Talo ta kayo tanga anak. Dakal ko rin bayad da. Kaya ni John. Kawan. Bali, inem nga tawon. Hindi ito tabayad dalili kaya ni John kat wala nga tawon. Kapag hindi mo yung magang nga dagos, itaman lang na mo ha. Mahak nga rin taping atad.
Dalayak maning kunak. So kung napanak yung batang ti pregnancy test ket 3 bulan. Ginawak lang so nga gastuya. So gawit ta. Ang kami gayem nga gimon. Ano pa ngamin nga gimon na. Hindi ko mapala damo nagdenata nga nabit pa yung nagdenata. Nung talaga nga naimo na kagad. So, hindi ko mapailang. Napalang artararamidan ta. Umekan. Sa dinoapi nga. Umekan ko naman kita matrumwar dito eh. Umunag tama dito silad. Silid ko na ito, hindi barwa. Makana ka. Malakip mo, hindi awit ka ito, kalpasan ti kasar. Dito ito nga silid. Nga naghani mo, di ba? Ah? So, umekan. Al daw. Baring no na po daw. Ket pinagustuak manong nemi. Pinagustuan mitirik nami. Ket ko nang arod ni nanang. Ngayon pang, kaya po, aldaw na ko. Apo naman nga, nadlaw na. Kasanungan din nadlaw ka, nagpiksat asog ko. Hamon, ipigpiksaan kami ta asog mo, Ito nga, kasanungan tiyak piksaan di asog ko, kat nagmayat, biti pa may, no muna, tayo, pinpidwami pa, Hindi tuloy siya balay. Na? Ituloy tayo balay. Inton rabi. May kami. Di rumor kami mano. Hindi. Basta mo lagayam ti aramidan nyo. Di ka pilang nagdardaras nga nagawid siya balay. Pasensya kayo nanang. Sa amin nga naterpalanin direct namin. Damo yun na makapagkinaawatan kami. Makapagkinaawatan di kita agasawa kalpasan nga medyo adda warda. Na irut manin di kiti arakop, kaya barbara manin ti agek. Po, ikatay mo na ta para imon mo, Joby. Nanang, sa anak nga na imon, sa anak agim-imon. Anang arod, taimon ka di. Adamanin apo ko yun, nanang. Ana, agadi mat lang ni John. Kutin naman nga tawan. Agadi, tasamot mahanag ba't pa nagpalaykate. Ngayon magkalpasan doon ito, may pasangay ko, ito may katlong anak mi kini Larry, agpalay kita nanang. Basta nga root tinapasamak manong nemi, nagawid kami kat manipod mit idin, no kasta nga kaslada para gimun na ti asawak amuklatan kapig sana palang ti aginaw. Pag imuna na ni Exeli, baka kit no, into ni pas ngayon na kat babae, baka ingas to ni Exeli, dakasan biyak ko. Dakasan ba kas magarigan? Buno saan? Kaing ingas to ni Nestor. Ang mga ano ni Nestor, pwede ba sa na ginawan na? Nakaw. Ngayon saan matlayang manong? Taidi pas ngaynan, ti may kadwa, nga babae nga anak mi, kaing ingas na. Tanang arot ket iso, iti ad-ad nga nagganas, kasta kanukit. No asin no, iti ad-ad nga nagganas, iso kan kaing ingas, ti anak. Dito nga ron, manong nemi, di pa kasarita, ket thank you. Ti anos mo nang ibasa, ket sapay ko ma. Adda matoris ang kabasitlayan nga naitad na, nga adal, ken pagsarmingan ti biyag, imon ka di. Amoy kami na dumaduga di klase nga panagdilaw, ken panagangaw, unoan niya man na klase itiya. Nasala panagselos kim sabit nga imon. To'y nga ron agyaman nga pagaya mo, Larry. Thank you, Larry.